Okay guys, welcome. So nandito kami ngayon sa Alamino City, Handad Islands. At may explore tayong island dito. It's Quirino Island. So meron ditong diving site. Yun. Yung dive site na to ay hindi pa gano'n na-explore. So yung titingnan natin. Ito yung isa sa lalabas or ipagmamalaki sigurado ng Alamino City ng Handad Islands. Mga divers dyan, yan. Pwede na kayo pumunta dito. Meron ng dive site dito na pwede i-explore natin. Abangan nyo. Okay, so ready na kami. Mahirap na. Biglang magkakakulan. Kaya so magpunta kami dito sa gilid. Ang talon. Doon. Ito yung nambutas natin. Balik na itong partition to. Ito yung pinaka-puna niya. Tapos sisipin tayo dito. Paano sa kabila. Medyo madilim siya. Nagamit na tayo ng flashlight natin. Siguro mga lang yan yung loob niya. Mga 4 meters by 4 meters ang loob. Pero mayroon dito sa ito. Pero wala na sa puna.